And guys, nakabilin tayo ng Oppo F11 dito sa Rosales. Madiberong nakasadya. Camera niyo po sa likod. So, yung zoom natin is 4 times lang po sa Pro. 4 times lang siya. Meron, nasa labas. Ilang hours ko i-charge dyan, girl? 1 hour and 15 minutes lang po. 1 hour and 15 minutes. Opo, 80 minutes. Fast charger yung charger niya. Book po, opo. Flasher. Pang night mode po natin, pag nasa madilim tayo, low light condition, gamitin natin sa night mode po. Oh, black. Ganun ba? Ayun, black. Ito po. Pinapasahan mo ng kanta, girl? Opo, papasahan ko na po. Ay, oh. Tapos mga application. Hindi makita da dinagan ko. Pero wrong. Meron wrong? Makikita nila yung name ko. Ayan guys, nabili na po. Warranty po. Ayan, tinakpan ko yung pangalan niya. Tatago daw natin yung warranty. Yes, for 1 year warranty. Ito po 1 year warranty. Ayan. Pakiayos yung mga headset niya ate. Ang galing, ang bait-bait ni ate. Sige, sige, mami. Kukunin ko lang yung... Kunin ka ito, mami. Kunin ko lang po yung speaker doon sa Oppo. May ano, walang libre. May case siya ulit. Case is gonna protect you. Red po yung available na color. Pero Lalaro siya kasi ng ML. hindi na pinta sa Hindi na tayo nakakam. Pero ikaw ay nag-break na ba? Hindi ko alam. Sabay-sabay na tayo. Thank you nga kay Mang Ginto. Hindi dahil sa kanya. Yung speaker dito. Sige po. May free daw siyang Bluetooth speaker. Bluetooth speaker ba? Dahil po kakapal yung ano niya. Ay, ganyan. Ala, sige, lagay ko nga rin sa mukha niya yan para lalong kumapal. Para mahiya na po mag... Oo. Tapos, biblihan ko siya ng maraming kape para... gosh, charot. So, yung receiver po ng phone natin nandito na po. Nandyan na lahat. Okay, sige. Ayan si ate, ang galing maglaga. tapos yung insurance Ayan, tapos alang kapal naman ng ano niya. delivery free take up. Magkano yan pag binili dito? 250? F5 nyo nga eh. Meron din ganito. Magkano? Same lang. 250 din. Kapal din pala. Pero hindi siya naka-insured. On credit lang talaga. Yung 191 mo, Opo. Ma'am, ito siya madam. Ma'am, bali may nadagdag lang pong 112. Uy, yung dalawang insurance na po yung insurance na po. Patapos madam ang monthly nyo po 828 monthly. Ayan. Yung gano'n rin na naman yung kukulitin mo sa akin pati kami pag nag-edit Ayan, pwede na siya. Salamat ate. Nasaan yung previous na? Hello guys, yan ganyan siya kakaliwanag yung F11 Pro. Bago ngayon ng Oppo. Ganyan. Ganyan siya kaliwanag.